Ayan guys, yung aking strawberry. Ayan. Ang dami ng mga saha yung tawag sa amin eh. Ayan oh, ang pangit. Yung antaba dati, nag-multiple, nag-triple yung mga puno. Ano ba yan? Yung parang dikit-dikit na siya. Oh, ang pangit. Akala ko mamumunga na, hindi pa pala. Akala ko pag ganito, dapat kasi guys, kapag makikita mo siya kung mamumunga na, kung meron ka dito nakikitang ano, um, dahon na dalawa na lang yung natitira, katulad nito, dalawa na lang, ibig sabihin yan guys, mamumulaklak na ang aking strawberry. Pero kapag wala pa ako nakikita niyan, ibig sabihin hindi pa. Katulad nito, ang tagal-tagal na nito, dapat talaga mamumulaklak na siya. Pero bakit parang nag-multiple yung mga puno niya? Nag-anak ng nag-anak. Ang daming mga puno, ang pangit. Dapat bulaklak na siya, dapat. Bakit multiple yung kanyang mga puno? Asan ang bulaklak dyan? Bubunutin kita kapag hindi ka na mulaklak. Sige ka. Tapos tatanggalan ko to guys ng mga dahon para hindi nag-aagawan. Kumbaga, tatanggalan ko ng mga dahon guys para yung nutrients niya mapunta na sa mamulaklak na ba. Kasi kapag ganito naagawan pa ng yung puno, daming dahon, kailangan tanggalan talaga ng dahon. Ang tataba niya guys, pero bakit ganito? Ayun mataba to eh. Tas ayan, yung ilalim hinalukay ng mga hinalukay ng manok. Tas itong mga maliliit na, tanggalin na natin yan kasi hindi na yan, ang pangit na, hindi na yan bubuhay. Ayan, sana naman ito. Ayan, dalawa guys, dalawa sana naman bulaklak na yung sumunod dyan. Kasi kapag dalawa na lang yung dahon, kikita nyo, halimbawa ito, wala na yan. Halimbawa ito guys, kapag isa na lang, ay dalawa na lang yung makikita mong dahon, ibig sabihin hudyat na mamumulaklak na ang strawberry. Kaya lang, bakit ganito? Nagmultiple siya, ang dami ng puno. Yung puno niya na dati isa lang, tapos mataba, ayun ang dami na nagsaha-saha na ba? Nanganak na ng nanganak. Ang pangit. Ngayon pa tinanggalan ko na nga yan. Pero bakit ganyan pa rin? Tapos ayan hinalukay ubi ng manok. Tinanggalan ko na to eh. Hinati ko na yan. Ayan, ang dami na nating nakuhang mga dahon. Tapos tanggalan ko na din itong katabi niyang maliit. Itira ko lang isa. Nilagyan ko na kasi ito ng complete fertilizer guys, kaya ang taba niya na. Kaya lang imbes na ibubulaklak niya, idinahon niya ng idinahon, napakaraming dahon. Ayan. Yung sa dulo, ang daming namatay din dito Then lahat yan meron. Dami namatay. Ito lang yung natira pero ang taba nitong dalawa na to kasi ang ganda ng niya ang puno niya. Tanggalan natin, baka sakaling mamulaklak na to. Ayan, konti lang yung itira natin. Baka sa susunod na video natin guys, makikita natin may bulaklak na yan. Abangan nyo po.
Ang ganda kaya, ang saya-saya guys kapag namumulaklak na yung strawberry. Nakapabunga na ako nito dati, doon sa kabilang farm. Nakatikim na ako ng, first time ko makatikim ng strawberry guys, sa sarili kong tanim. Oo. Hindi ako nakatikim na yung binibili. Sa tanim ko talaga ako nakatikim ng bunga ng strawberry. Abangan natin yung pamumulaklak nito. Ayan. So hanggang dito na muna guys. Hayaan ko lang to guys kasi baka mamaya bulaklak na yung sumunod dito. Kaya nagganito siya. Sa sobrang taba niya kasi nagmultiple yung kanyang mga puno. Nagsanga-sanga ba? Yan, thank you so much for watching guys. Hanggang dito na muna ang ating video. Sa susunod naman ipapakita ko sa inyo kapag meron na ako nakita ditong bulaklak. Yan, bye!